Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So today, i-tutorial ko kayo kung paano i-change ang quality ng isang video. So una guys, into ways po guys. So una, punta kayo sa inyong browser. So ang gamit ko ngayon ay Opera. Wait lang natin po siya guys. Tapos po, i-click po natin itong YouTube. Ito po ang YouTube. Tapos po guys, dapat naka-desktop site po ito. At kung nasa desktop na po tayo, hindi na po natin kailangang i-click ang desktop site mode kasi nasa laptop na po tayo. So una po guys, kailangan na pong i-search ang video na gusto niyo. So example yung isang wait. Ang isa ko pang ano ba to? Isang YouTube channel. So yan guys, ito type ko na.